Hi everyone! Welcome back to my channel. So yan, meron na naman tayong bagong video. And yon, for today's video is mag-haul ako ng mga napamili ko sa Shopee. So yan, nabudol ako ng 66 and ito na yung sinasabi ko sa inyo nung last time na nakapag-order ako ng mga ilang items sa Shopee and i-haul ko siya. So yun guys, nagtatagal ako ng glue sa kamay. Anyway, yun guys, mag-start na tayo. Grabe. Nagtatry ako nung binili ko sa Shopee na fake nails. Ayan, tinry ko sa 3. Wala lang, share ko lang. Tapos, meron na siya kanina. Natatakot kasi ako baka hindi ko matanggal. And naiinis ako yung glue. Sobrang, para siyang super glue. Ayan, nakikita niyo ba? Basta yun sa ano ko. Ang tigas. Paano kaya ito matatanggal? Eh, natakot ako. Tinanggal ko yung dalawa dito. So, natanggal naman siya. And, time check guys. 2 AM na. And, hindi ako makatulog. Dahil, hindi ko alam. Dahil dito sa glue na to. Sa kamay ko. Kaya yun, mag-haul na ako. Kasi ilang araw na din naman to sa dito. So, pakita ko na sa inyo. And, ayan. Itong papakita kong una is mga damit to nila Adam na nabili ko sa Shopee na sobrang mura, guys. Mga turn na to. Ayan. Ang ganda niya. Turn na pajama and sando. Ayan. Tcharan! Ganda. Unicorn. Tapos merong mga ano to. Ganyan. Inopen ko na siya kasi papalaban ko kasi siya. So, yan. Ang cute. And sobrang tama lang yung size kila Adam and Sofia. Nagustuhan kasi nila yung mga turn na. So, pumili ako. Ang dami. Ayan. Tapos kay Adam din. Diba? Ang cute. Ayan. Madami siya. Meron siyang mga shorts. Ito shorts tsaka sandal. Ayan, ito. Pambahay-bahay lang gano'n. And pantulog. Ang dami niya. So, madami yan. And maganda yung mga tela niya, guys. Ayun o. Hindi siya mainit sa katawan. Pajama to. And ito yung kay Adam. Dami. So, yan. Papalabang ko na kasi. Kaya inopen ko na siya. And yung next natin is Eto, mapakita ko na sa inyo yung mga fake nails na binili ko. Hindi ako nag-fake nails. Pero yan, bumili ako ng madami. Ito, mga pastel. Ang cute nito. Nakita lang ako mga pastel color siya, guys. Yan, tingnan nyo, guys, naman. Oo, diba? Ito yung kuko ko. Tapos, ayun yung... Ito talaga yung kuko. Tapos, pag meron blue. Ang laki ng difference. Pero, ayan. Ito, 100 pieces siya. 50 pesos lang, guys. Tapos, eto, bumili din ako ng iba-iba pang mga nails yung may design na. Ayan. Mura ko lang siya nakuha, guys. Parang 36 pesos lang each. Ayan. Ito. Diba ang mga design? Ang dami ko pala nakuha. Sabi ko, 2 lang. Tapos, itong sinuot ko. Ano ba? Parang black. Basta yun ito. Tapos meron na siyang kasamang nail file and then glue. Yung trinay ko nga yung glue. Marami nagdikit-dikit sa kamay ko. Nakakaloka. Ayoko nung feeling na may ano sa kamay. That pala yung ginamit ko na lang is ito. Kasi meron siyang ganito. Yung ano lang. Parang double-sided tape. Pero yeah. Lahat ng mga link ng shops nila, ilalagay ko na lang sa description box. Tapos yung price, ilalagay ko na lang dito kasi hindi ko kabisado. Tapos yung next naman is ito. Ito yung dried flowers na in-order ko. Nakikita ko kasi ito lagi. Sa mga... Sa Instagram, nakikita ko siya pag may nagpo-post ng mga photos. Plastic lang pala siya. Pero meron akong gusto yung parang dried flower talaga siya.
na color, parang brown. Yung parang walis. Pero feeling ko walis talaga yun. Hindi ko alam. Basta nakita ko ang cute na yun. Hindi ko lang binili. Trinay ko lang to kasi lagi ko itong nakikita. Tapos ang mura lang niya. Plastic nga siya. Ayan o, ang cute, diba? See? Dalawa lang. Tinry ko lang kung okay. And then, next natin is itong plancha to. Nag-order ako ng plancha because hindi ko makita yung plancha ko. And then, yung in-order ko maliit lang. Ayan. Mini lang siya. Tapos yung lalagyan. Sana gumagana siya. Pero yan. Nakitan lang din ako. Hindi ko kasi makita yung plancha ko. And good luck naman sa hair ko. Sobrang liit. Sobrang liit pala nito. So, ayan. Tinry ko lang. Ayan. Ang cute niya, oh. Meron siyang, lalagyanan. Tapos doon ko lang siya. Kaliit. Ay, ba't tumidilim? Tumidilim na naman yung camera ko, guys. Ganun. Tapos, ayan. Ganyan na lang siya. Ang cute niya, oh. Puti lang siya. Tapos, maliit lang. Ito, meron siyang dito, power. Nasa loob. Ayan, oh. Mura lang to. Hindi ko alam kung masisira lang yung buko dito. Pero, tingnan natin. Is ito, mga na to. Pang CR. Konti pala yung binili ko. Hindi masyadong nasukat nito. So, ito siya, yung ganito. Hindi ko na ilalabas. Para siyang sa CR, yung ilalagay, para siyang matte. Para hindi madulas. Ayan, oh, ang cute. Tapos manipis lang siya. Pwede mo siyang i-cut kung ilalagay mo sa sink. Gusto kasi yung buong floor meron para hindi nakakadulas. Though hindi naman madulas yung pero for safety rin din. Ang ganda yung quality nito, guys. Babalalagay ko yung shop nila sa description box. Kasi hindi ko talaga kabisado. Ito, iba-ibang shop yung binilan ko. Tapos ito naman yung last one natin. Ang cute kasi ng bunti. Natawad akong bumaba. Ayan, dito lang siya natatanggalin. Masakit. Natata, I'm scared. Paano kaya matatanggal ito? Ayan, pa-artihan mga rin na. Kira, para kami na magpabukas. So, ayan guys. Ito, yung in-order ko, nalalagyan ng soap. Ang cute niya, diba? Tapos, lang siya. I-open natin. Ayan. Ganyan siya, guys. Ano kaya? Natatanggal kaya? Ayan, pwede mo siyang tanggalin. Kapag lilinisin mo, lalagyan siya ng soap. Ayan. Lalagyan ito ng soap. Tapos, didikit siya. Guys, to? Ay, nalilim na naman. Ayan, guys. Lalagyan siya ng soap, guys. Tapos, ganyan, ididikit mo lang siya. Guys, sobrang dikit nito. Na-try ko na kasi bumili ako ng, basta yung parang nilalagyan ng ganon. Dikit na hanggang ngayon. Yung nilalagay ko yung mop, mabigat yun. So, ayan. Matibay ito, guys. Saka ang ganda ng quality ng plastic. And then, next naman is itong parang organizer siya. Din siya. Lalagyanan ko ng, pwede siya sa kitchen, pwede mga condiments, gano'n. Tapos, gano'n din, same din, yung dinidikit lang. Para hindi na kami magbubutas, diba? Pero, kung gusto nyo magbutas, pwede naman. Para sure na hindi malalaglag. Ayan. Ganito siya. Tapos, didikit din siya. Ipapasok mo lang na ganyan. Pataas pa, sorry. Pataas. Yan, pa ganyan. Yan. Parang pwede siyang ba't manabili? Yan, parang pwede rin siyang organizer, ganon. Pwede rin siya sa kitchen, sa CR, sa room, lalagyan niya ng mga kung ano-ano. Yan, tatlo yung binili ko, guys. White lang. Tapos meron pa rin siyang iba't ibang color. Pero yung pinili ko is white. And then, next natin is ito. Nakakainis kulay pink. Kasi wala nang ibang kulay. So, pink lang ang available. And ano lang naman siya, yung panel.
Ayan, na ganyan. Kasi pag nagre-refill ako ng sauce, laging natapon. So, ayan, bili ako. Maliit lang, cute. Nakitan lang ako. Sana effective siya. Yung last item natin is itong, ano siya, organizer din siya. Or ano ba tawag yun? Parang lalagyanan. Rack. Rack ata siya. Condiment na rack. Ito siya. Pakita ko sa inyo. Tapos, yung inano ko na color is parang beige. Kasi yung tiles namin is brown ba yun or beige. Sure. Para lang mag-complement siya. Talagang may ano, may pink. Diba? Ayan, ganyan siya. Tapos ito sa ibabaw. Pakita ko naman. Ang laki niya, guys. Tapos ang ganda ng plastic. Hindi siya yung ano, hindi siya yung parang madaling masira. Or madaling mabasag. Or madaling mabalik. Maganda yung quality ng plastic niya. Ayan, plastic niya. Tapos pwede dito yung mga like mga vinegars and oil. Kasi ito yung mga condiments ko, diba? So, yun lang guys. Yun yung mga napamili ko sa Shopee. Meron kayong mga kailangan na items na nakita nyo dito. Ilalagay ko lahat ng link ng shops nila sa description box. Para yun, doon na rin kayo bumili. Kasi yung mga nabili ko is magaganda yung quality niya. Especially itong mga organizer. Ang ganda nung ano niya, nung plastic niya. Plastic to guys, hindi siya silicone. Ang ganda, I think Yate Mall ata yung ano. Nakita ko rin kasi siya sa Facebook na maganda talaga yung quality nila. And mabilis yung shipment niya guys. Huli ko itong chinek out pero ito yung unang dumating sa akin. So yun lang guys, thank you so much for watching this video. Please like, share, and subscribe to my channel. And also click the notification bell para lagi kang updated kapag may bago akong upload. Yun lang guys, thank you so much. Bye!